Ayan, nag-uumpisa na kaming magkarga mga kabayan ni Klein. Ayan, ito yung mga pinapadala niya. Ayan, mag-gym daw siya doon sa Bicol. Ayan mga kabayan, oh, dala-dala namin lahat. Sige Klein, karga mo na dito. Ayan, itong dalawang malaki doon muna sa may apakan nyo. Para makabawas-bawas ng bigat dito sa likod. Yan, tapos mga kabayan, dadalhin ko yung aso ko dito kasi kawawa naman. Parang hinahanap din kami kasi kami talaga yung nagpalaki. Kaya ngayon, dadalhin na namin sa Bicol. Si Billy. Yan, mamaya ko na siya ilalagay dito. Yan, kulungan to mga kabayan ng kuwan. Lumang kulungan ng maliliit na itik. Ngayon, dadalhin ko na para may malagyan si Billy ng kuwan. Tapos takpan ko na lang siya dyan mga kabayan. Pag nasa biyahe, tapos lalagyan ko na lang siya ng inuman para hindi naman siya mauhaw sa biyahe. Sige Klein, akit mo na lahat. Yung maliliit, lagyan mo na lahat dito. Yan, buti na lang mga kabayan, nakapagpapalit ako ng gulong kasi mabibigat ito. Yan, ayun mga kabayan, oh. Nakasalansan talaga yan para walang masayang na space. Yan, kasi marami pa kaming ikakarga. Yan, oh. Yan, stop over muna kami mga kabayan dito sa may Islix ito. Hindi ko alam kung anong saktong lugar ito mga kabayan, basta nasa loob pa kami ng Islix. Nagpas na kaming Alabang. Yan, dito kami sa may Petron. Billy! Ayan mga kabayan, yung aso ko mga kabayan, oh. Saktong-sakto lang siya sa kulungan, oh. Yan, okay naman yung mga karga namin. Yan, makita nyo mga kabayan, malaking tali yan, tapos nakatali lahat ng alambre. Ayan, kaya wala siyang kawala. Ito naman, wire, yung pinantali ko dito. Kaya talagang walang kwan yan, walang kalasan yan, ah. Lahat yan may alambre. Ayan, alambre. Dito na kami mga kabayan sa may Atimonan, Quezon. Ayan, oh, grabing hamog dito mga kabayan, oh. Pulit na yung driver. Masakit mga kabayan sa mata yung kwan, yung init, ganyan, oh. Dito ako sa kabila mga kabayan. Bicol na. Ha? Papasok na kami ng Bicol mga kabayan. Yan, dito. Kakanan na ako dito. Legazpi. Yan mga kabayan. Ito Legazpi ito. Dadaan sa Naga City bago Legazpi. Sakit sa mata mga kabayan, ang init. Hindi ko na makita.
Yan, nag-stop over muna kami dito mga kabayan sa may Del Gallego. Yan, kain tayo mga kabayan. Yan, ito mga kabayan si Billy oh. Ayaw niya ng tinapay, gusto niya mga buto-buto ng chicken. Ayan mga kabayan oh. Busog na si Billy. Billy oh. Ito mga kabayan yung aso kong naiwan sa Tarlac. Hindi siya nakasabay nung umuwi kami kasi dala ko si Oreo saka si Coco. Tapos may dala pa akong dalawang pusa. Kaya naiwan siya. Kaya dinala namin kasi kawawa mga kabayan, parang hinahanap din talaga kami. Yan, grabe yung karga namin mga kabayan oh. Yang sa ilalim na yun, walang kanyan. Halos siksikan na yung bakal dyan. Yung gagawin kong sidecar. Yan, tapos na kami kumain. Yan, si Billy kumakain pa rin mga kabayan. Yan, tuloy na kami. Ano? Okay na? It's na goods. Ayan, diretso na naman biyahe. Biyahe na naman mga kabayan. Halos kuhan kami dyan mga kabayan. 30 minutes din kami nakahinto. Yan, alas 8:30 na ngayon. Oo, alas 9, alas 10, alas 11. Mga alas 11 hanggang alas 12 mga kabayan, nasa Naga City na kami. Ano marami? Yan, dito na kami mga kabayan sa Naga City. Yan, papasok kami dun sa bahay nung kapatid ko. Yan, dito tinuloy ni Jiking yung tricycle. Yan, nandito yun ngayon mga kabayan. Tapos si Clay na ang mag-drive papunta dun sa barangay namin. Saan kaya yun? Ito mga kabayan Oops, nandito na, ayan. Ayan mga kabayan Ayan, paalis na kami mga kabayan. Si Clay nakasunod sa akin sa likod kasi dito hindi niya pa alam yung palabas papunta dun sa amin. Pero pag nandoon na sa bundok, siya yun na yung papaunahin ko. Yan, minto muna kami mga kabayan. Yan, mamaya, sikli naman dito. Yan, malapit na kami mga kabayan. Ayan, papasok na kami ng Tinambak. Ayan. Welcome Tinambak. Ayan, siklin mga kabayan ang bilis. Ilang oras na tayo kung nasa biyahe? 9 PM, 1 PM naman yun. Lagpas ng 12 kasi alas 10, 12 oras na. 16 hours. Yan, 16 na oras na kami mga kabayan sa biyahe. Yung pahinga ko 30 minutes lang simula pag alis sa bahay.
Ay di, dalawang 30 minutes. Kasi yung natulog akong 30 minutes, tapos kumain pa tayo ng 30 minutes. Alas isang oras, ano? Yan, di bali isang oras pala mga kabayan yung pahinga ko. Kasi natulog ako ng kalahating oras sa gasolinahan. Tapos kumain kami ng kalahating oras. Yan, may nadaanan kaming lumihan mga kabayan. Maglulumi daw muna kami para pagdating sa bahay diretso na tulog. Yan, may kalamansi mga kabayan sa sibuyas. Kwanto mga kabayan, sili. Masarap, Sel? Ay, masarap? Yan, tuloy na kami mga kabayan. Medyo malapit-lapit na rin kami. Yan, nasa likod si Klein. Palit na kayo. Magpapalit na kami mga kabayan ni Klein. Siya naman dito sa pick up, ako na dun sa tricycle. Yan, kuhanin mga kabayan. Bundok na yan dyan. Yan, sa unahan lang ako mga kabayan para makita nyo. Yan, dito na kami mga kabayan sa bahay. Ayan, binuksan ko muna mga kabayan yung makina para makasingaw-singaw yung init. Yan, tingnan nyo mga kabayan si Oreo. May bago kang kalar Oreo. Si Billy, si Cookie. Ito po mga kabayan, si Cookies. Cookies, malaki na. Ayan mga kabayan, tatlo yan. Puro itim yan. Si Billy itim din. Yan, ibababa ko na ito mga kabayan, baka umulan. Yan, tapos pahinga na muna mga kabayan. Ibababa ko lang to. Yan, nandito na po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.